Jokno versus Marcos. May kasalanan daw si Presidente. So ngayon dad, tong si ex-Finance Secretary Benjamin Jokno ni BBM at dati rin siyang ex-secretary ng DBM ni Pangulong Duterte at ngayon isa na siyang monetary board sa BSP or Bangko Sentral. Sinabi niya sa isang interview niya with Cathy Yang na partly at fault daw tong ating Presidente na si Marcos tungkol dito sa flood control corruption. Dahil ang sinasabi niya, ang kapangyarihan daw ng Pangulo ng Pilipinas ay mas makapangyarihan pa daw kaysa sa Pangulo ng Amerika. Kasi ang Pangulo doon ng Pilipinas, meron daw siyang veto powers doon sa mga line items. Kaya dahil doon, sinasabi niya at sa kanyang paningin na partly at fault daw ang ating Pangulo. So ngayon dad, ano nakikita mo dito? Well, kasi pag may nangyayari ganitong mga sinasabi nating kabalbalan o mga katiwalian, kadalasan laging nasisisi kung sino namumuno o namamahala, di ba? So laging ganun yun eh. Kumbaga kung ikaw yung Pangulo, ikaw yung leader, ikaw yung head, normally ang tinatawag natin yan command responsibility. No? So nangyayari talaga yan sa mga ganitong katiwalian o kalokohan na nangyayari sa ating bayan ngayon tungkol dito sa mga floodgate na sinasabi nga nila. No? Pero kung titingnan mo rin kasing istorya, meron tong kwento na gusto kong ibahagi sa inyo. Para itong isang hari nung nakaraang panahon, no? Nung matagal na panahon na, meron isang hari, no? Marami siyang mga pinagkakatiwalaang tao niya. Diba? So meron isa doon sa pinagkakatiwalaan niya na napakautak, no, napakarunong at magaling sa lahat, no, magaling siya. So ngayon may ginawa siyang kalokohan. Nung nalaman ng hari, ang sabi ng hari ipakakain kita do sa mga aso ko na talagang mababangis na aso, no. So ang nakiusap itong isang pinagkakatiwalaan niya, no, sabi nung tao niya, mahal na hari, kung pwede bigyan mo ako ng 10 araw man lang para at least mabigyan ako ng konting pagkakataon bago mo ako ipakain sa mga aso, no? Naawa sa kanya yung hari kasi nga marunong makiusap at marunong makaawa. So binigyan siya ng 10 araw. Kaso talagang magulang tong taong ito, no? Napakagulang ng ginawa niya doon sa 10 araw na yon. Kinausap niya yung nag-aalaga ng mababangis na aso ng hari. Ang ginawa niya araw-araw pinapakain niya yung mga aso. Pagkatapos kinaibigan niya yung mga aso, nilalaro niya yung mga aso. Kaya pagdating ng pang-10 araw, sabi ng hari, ito na yung pang-10 araw, talagang dapat maparusahan ka na sa ginawa mong kalokohan sa ating kaharian. So, nung isinalang siya sa kulungan ng mga aso, nagulat lahat kasi nga, hindi na siya kinakain, hindi siya kinagat ng aso kasi nga, naging malapit na sa kanya yung mga aso. So, ngayon, ang nakita ng hari to, sabi ng hari, nautakan ako. So, nagkonsulta din siya sa mga ibang pinagkakatiwalaan niya. So, ang sabi ng iba na pinagkakatiwalaan niya, sige, ganito na lang, mahal na hari. Ipakain na lang, ilagay na lang natin siya sa dagat na maraming buhaya. So, doon naman sa mga buhaya, at kinagat na siya at kinain na siya. So, ang ibig sabihin kasi dito, minsan may mga ganitong mga tao o mga pinagkakatiwalaan ng isang hari o ng isang pinuno na minsan nilalamangan siya o nililinlang siya o nililito siya. Pero pag ikaw yung hari, marami ring paraan kung paano mo masasawata itong mga to. Kaya yung sinasabi natin, kahit nasabihin natin inautakan siya, meron pa rin naman siyang paraan para sa ganun parusahan niya itong mga gumawa ng kalokohan sa ating bayan. Pero kung ang sinasabi kasi ni ex-secretary Jokno na may pagkukulang ating Pangulo at nagkaroon siya ng kamalian sa kanyang mga nangyaring ito sa katiwalian na to, definitely merong pagkukulang at pagkakamali. Kasi nga siyempre kung nagkamali ka sa pinili mong mga tao, nilagay mong mga tao na pinapaikutan ka o niloloko ka o nililinlang ka o nililihis ka, talagang siyempre pati ikaw madadamay. Kaya nga ang isa sa mga leksyon dito is dapat pag meron kang mga nilalagay na tao, yung alam mong hindi ka sasaktan o hindi ka lalagay sa pahamak o sa alanganin. Yun naman ang mga leksyon na natututunan natin dito about leadership, about management. Ngayon, Dad, yung sinasabi nga ni ex-secretary Jokno, kasi dun sa interview na yun with Cathy Yang, yung tanong niya kasi is, it was 1 year after na si current President Bongbong Marcos na sinasabi niya na sa lahat ng mga nangungurakot at gumawa ng mga flood control scandal, mahiya naman kayo. Pero ang point nga ni ex-secretary Jokno is dapat mahiya naman daw si President Bongbong Marcos kasi it was up to him. It was actually in his power. Before mangyari ang corruption, kaya niya palang i-stop yun as opposed to sa US. Kasi ang sinasabi nga niya, iba yung powers ng Philippine President wherein he can choose
not to allow those budgets to happen. So, pero here's the thing, Dad. Kasi marami mga netizens na, syempre, binibintang nila si President Bongbong Marcos na ba't hindi niya nabasa, ba't hindi niya napag-aralan ng budget ng Pilipinas, kasi once a year lang naman yung setting ng budget, sa pagkaalam ko, and yun yung actually yung one of the largest responsibilities of the President of the Philippines. Although marami rin nagsasabi na parang ang hirap din ma-review ang buong budget ng Pilipinas kasi I'm sure that's stacks and stacks and stacks of papers. So, madali rin na siguro yung mga sinasabi ng iba, sa dami ng papeles na yun, tinatanong nga lang yung mga tauhan niya na okay na ba to? Sige, kung sinasabi niyo okay na to, pirmahan ko na. So, do you think that's what happened here? Na hindi na pag-aralan ni President Bongbong Marcos? Kasi now there are two camps of people saying na, one, he's very irresponsible for not reviewing it. Two, they're saying naman na siguro tinamad siya. And what's the situation here, Dad? Kasi I can't also fault someone kung siguro thousands of pages of numbers yun. So, baka mahirapan nga siya i-review yun lahat. And he's relying on experts or so-called experts to tell him na, if I sign this, okay na tayo. Do you think that's what happened here, Dad? Well, katulad nga sinasabi natin, no? Kasi nga minsan, pag leader ka, you choose people that you will help you manage the institution or isang gobyerno, isang institusyon. No? Kahit naman sa pribadong sektor nangyayari to. No? Kung maalala ko, nakarang ilang taon, meron sa napakalaking bangko, no? Talagang well-managed naman. Yung mga namumuno rito talaga naman magagaling at matutulis din. No? Marami rin sila mga auditor, internal auditor, external auditor, talagang marami. Saka magagaling yung mga tao nila. Merong isa dong executive nila na parang naging malapit sa kanila, na pagkatiwalaan nila, nakawaldas ng mahigit 1 bilyong piso, no? Na nakasuhan at hanggang ngayon nakakulong pa yata yung executive niya. No? Ibig sabihin, kahit sa mga malalaking kumpanya na magagaling yung mga executive, mga professionals na may maraming karanasan, yung mga may-ari pa, ang magagaling din, no? Hindi napapalusutan sila. Nangyayari to kahit sa private institution. So it happens also in government. Kasi the challenge here is if you appoint the wrong people or you choose the wrong people who have different motivations, then ikaw talaga yung mapapahamak. Kaya napakahirap maging leader kasi ngayon tinatawag natin command responsibility. Kaya kung sinasabi niya lang, meron bang pagkakamali ang Pangulo? Definitely may pagkakamali siya sa mga taong iniluklok niya o nilagay niya sa mga pwesto na nakakapag-desisyon ng tungkol sa ganito. Kasi nga, normally, pag leader ka, katulad niya, nakikita natin, busy-busy siya, ikot ng ikot kung saan-saan. I really doubt if he has enough time to really look into the details. No? Kasi nga, siyempre, pag uwi niya, pagod na yan. Ikot dito, ikot doon. So, hindi na niya talaga maaral yon. So, he has to rely on his trusted people. The question is, does he really have trusted people who are really, kumbaga, sincere to serving the country? Or he has people that he has appointed who are only serving their own interest? So, itong mga ganitong sitwasyon, it happens everywhere. No? It doesn't only happen in the government, it also happens in different institutions. Kahit naman sa mga private organizations o mga civic organizations, nakikita natin, minsan napagsasamantalahan yung mga pondo ng mga different union, association, kooperatiba. Kasi nga yung mga nakaupo o yung mga ibang tao na nakaupo, sila yung kung mga tinatawag natin nangungupit at gumagawa ng paraan, no, para makumita sila pansarili nila. So these things happen. So I would not say totally that he is to blame, but definitely he has a responsibility. Kaya nga sinasabi nila na meron siyang responsibilidad, kaya nga sinisisi rin siya. Kaya ang tanong ko lang kasi ganito assuming for the sake of argument, na meron siyang kinalaman, he is part of the loot. Let's say, kasama siya sa sindikato ito, sa planong ito. Ang unang tanong diyan, why did he reveal it in public, di ba? At nilagay niya pa kung sino yung mga kontraktor. Because that's a very risky move. Kasi kadalasan, pagkakasama ka diyan, ikaw yung nagtatakip, hindi mo ilalantad yan. Kasi pagtatakpan mo, di ba? Kung meron mang mga investigation, paliliitin mo yung apoy, hindi mo pinalalaki. Ang nangyari dito kasi, nung nilantad niya, kaya doon lumaki yung apoy. Dahil nilantad niya, siyempre, lahat ng mga ibang kawani ng pamahalaan na hindi involved, naglakas loob na ngayon na talagang habulin nila itong mga taong ito. Kasi nga, kung ang Pangulo pala, hindi kakampi ng mga to, talagang iimbestigahan na natin ngayon. No stones will be left unturned. No? So yun ang nangyari kasi dito. Kasi nga, if he is involved, what he did was really a very risky move. Talagang damay siya dito. Pero, kung hindi naman siya guilty at nilantad niya to, ito yung nakabuti sa bayan. Because kahit na papano, matitigil itong mga ganitong kalokohan na alam naman natin nangyayari na to ever since. No? Kasi kung titignan mo yung mga contractor na involved,
napakatagal na nila sa ganitong kalakaran, no? So ibig sabihin nakakalusot sila. Pero ngayon lang sila na-expose na ganito. Ngayon naman, mga OFW sa Canada, nakita natin, nag-viral yung mga videos nila nung nagpunta si President BBM sa Canada, na sinisisi siya at hinehekel siya paglabas niya ng Jollibee at pagdating niya dun sa kanyang hotel na sinasabi, shame on you, ikaw yung king of corruption. Tapos syempre, sinasabi nila yung flood control projects, dapat ibalik nila yung mga nawawalang pera. So ngayon nagkakaroon ng perception na parang sinisisi ng ating mga kababayan sa abroad or overseas. Siyempre, mas sila nakakapanood lang sila from media. Wala naman talaga sila dito sa Pilipinas. So, siyempre, parang nagkakaroon ng perception na tingin nila, parang gusto nila sisihin ang ating Pangulo sa nawawalang pera. Ngayon naman, ang sinasabi ng Pangulo nga na nag-react siya na, tama ka, sinabi niya na, bakit niya isisiwalat to kung kasama siya? Bakit niya sisirain daw yung racket niya kung kasama daw siya dito? So, yung sabi ng mga tao sa netizens, may punto nga naman yung sinabi niya. Bakit niya sisirain yung racket niya? Siyempre, masyadong apektado ang ating Pangulo kasi sabi nga ni Claire Castro, medyo naiinis daw siya sa mga nagsasabi ng mga mura sa kanila during the trip. So, ano tingin mo? Justified ba yung pag-rally ng ating mga kababayan sa Canada? Well, kasi nga katulad sinasabi natin, no, iba yung katotohanan, iba yung perception kasi, no. Kasi ang problema kasi sinasabi nga natin, 'di ba? Perception sometimes becomes a reality, no. And reality sometimes is not the real perception. So nangyayari kayo sa buhay yan. Kaya dapat napakaingat ng isang mga namumuno katulad niya na kinakailangan he has to create the right perception also. Kasi tama nga na in-expose niya yung mga katiwalian na to. Tama nga na pinaimbestigahan niya yung mga sangkot dito. Pero syempre, ang nangyari kasi, ang perception ng tao kaya negative. Kasi nga, una, bakit napakabagal ng proseso ng paghahabla sa pagpapakulong doon sa mga merong sala. Di ba? Kahit na paano sana, makasuhan na kaagad ng mga plunder para nakakulong na kaagad. Tapos, siyempre, yun ang una. Pangalawa, nabagalan sila rito. Pangalawa, dito naman sa kabilang side, yun ang mga hindi nila kakampi. Minamadali naman na ipakulong. No? So, siyempre, kung ikaw yung mga madla na hindi mo naman alam kung ano talaga yung nangyayari. So, ang magiging impression mo is mukhang talagang pinagtatakpan niya. Kaya pati siya tuloy na dadamay. Ganun na nagiging impression at perception. So, nagiging negative at unfavorable para sa kanya. Kasi nga dapat yan, inuna muna yung mga talagang involved dito. No? Lahat ng dapat sila yung kinasuhan muna ng plunder at pinakulong muna. Pagkatapos, kung gusto niyang habulin itong mga salungat sa kanya na may ginawa ring mali, isunod niya yon. Pero after, kasi nga, mas malaki to sa nauna to eh. Dapat inuna niya muna to bago niya sinunod to. Ang question lang dito yung timing. Because of a wrong timing na mali yung perception ng mga tao. Kasi wala namang masama. Nakasuhan yung mga salungat, kahit na salungat sa kanya o hindi, na gumawa ng mali. Diba? Pero kung sinasabi natin na minadali natin to at pinatatagal natin to, pinabagalan natin to, yun ang nagkakaroon ng dahilan kaya negative yung perception. Yun nga, Dad, actually, marami mga netizens na nagsasabi, especially nung recently, na-aresto si former Congressman Mike Defensor at saka si Senator Rodante Marcoleta for plunder, which is parang unrelated pa sa flood control. Kaya lumabas si Mike Defensor before his arrest, may pin-upload siyang video na sabi niya, grabe naman to sa Pilipinas. Nauna pa ako makulong kaysa sa yung mga actually involved sa flood control. Meaning yung mga nagnakaw sa kaban ng bayan, wala pang nangyayari sa kanila. Pero ako, inaakusahan ako ng plunder, tapos inaaresto ako agad-agad porket lang naging anti-Marcos ako, yung mga statements ko online, at saka pati anti-Marcos na rin si Senator Rodante Marcoleta. Plus that, maraming mga netizens rin nagagalit at siguro yung perception nga is involved si Bongbong Marcos kahit na sinasabi niya na ako nag-expose, pero sinasabi nga ng mga netizens, kung ikaw nag-expose, ba't walang nangyayari sa mga actual flood control villains? Maraming mga ebidensya na, maraming mga testimony na lumabas na against his own cousin na si former Speaker Martin Romualdez. Pero until now, parang lahat ng charges against Martin Romualdez, walang nagpa-float, walang kaso, walang prison, especially yung mga ibang senador, congressman, wala pa rin nangyayari when it comes to yung mga, I'm not sure kung plunderin yung case na to for flood control. Especially na ngayon, si Senator Joel Villanueva na dating Duterte team, nung nag-flip siya to the new majority with Senator Win Gatchalian, biglang sinasabi naman ng DOJ at Ombudsman na parang dinadrop na yung mga charges against him for flood control project. So what do you think that? Is the president responsible na he's allowing so many people who are connected to the flood control to be parang scot-free? Kahit nasabihin natin, siya nga nag-expose, pero wala naman siyang kinukulong. Do you think na yun pala, part pala siya ng itong flood control, hindi lang niya namalayan na binibigay na pala siya ng cut from this flood control at mga kaibigan niya pala yun. Kaya now, he's kind of
trying to protect his friends and now trying to attack his enemies for non-flood control related projects? Well, objectively speaking, let's analyze, no? Unawain natin kasi yung tinatakbo ng katayuan ngayon ng ating Pangulo at saka nangyayari sa ating lipunan, no? Kasi kung makikita natin, malamang nung unang in-expose niya to, kung a-analyzein natin, hindi niya talaga alam kung sino yung mga sangkot. Alam niya may mga sangkot, pero hindi niya alam kung gaano kalalim yung mga sangkot. Yun ang una doon. Pangalawa, kalaunan, nung tumatakbo na investigasyon, doon niya siguro na-realize na napakaraming malapit sa kanya na nasangkot din. Kaya siguro doon siya nagkakaroon ng atubili, no? Nagkakaroon siya ng hesitation na tinatawag natin, no? So dahil nagkakaroon siya ng hesitation, so siyempre, yung mga tao din naman na nasa paligid niya, pag nararamdaman yun, medyo nagkakaroon din sila ng alinlangan. Kasi alam mo naman sa ating bayan, no? Pag ikaw yung Pangulo, pinapakiramdaman ka ng mga tao sa paligid mo. Pag nakita nila parang nag-aalinlangan ka, mag-aalinlangan din sila. Pangalawa yun. Pangatlo, maaring siguro yung ibang tao rin niya, baka naman malapit. Yun ang mga malalapit naman doon sa mga sangkot. Kaya sila din nagpapabagal dito sa sistemang ito. Kasi kung titingnan mo naman yung Pangulo, kasi tingnan lang natin, kung titingnan mo naman, o obserbahan mo, no? Being objective, no? Kasi hindi mo naman pwede sabihin na siya yung talagang nagpapatakbo lang ng gobyerno. Kasi makikita mo naman na hindi naman siya hands-on magpatakbo ng gobyerno. Although he is very present and visible in different sites and different projects na tinutulungan niya para mapaganda yung takbo ng bayan, pero hindi siya yung tipong hands-on manager. Kasi there are two kinds of manager, the hands-off and the hands-on. Yung style ng ating Pangulo is more of a hands-off manager rather than a hands-on manager, no? So, yun ang nagiging issue kasi dito. So, kung hindi hands-off ka, tapos yung mga nilagay mong tao, iba naman yung kanilang intention, katulad ng kinento natin kanina, tungkol doon sa hari at sa pinagkakatiwalaan niya, talagang masasalisihan ka, mapapaikutan ka, no? Kasi nga, even in private companies, nakikita naman natin, di ba, kung may mga executives ka, minsan na ayaw nila yung direksyon, gagawang kanila ng istorya, marami silang bibigay na dahilan, hinahanapan nila ng paraan para hindi mangyari yon. Pero kung gusto naman nila, ginagawa nila ng paraan. No? So yun ang mga istorya kasi being a leader. This is what we can all learn from being about leadership, about management, about government, about institutions, no? Ngayon naman, Dad, itong isang obserbasyon ni ex-secretary Ronald Llamas ni President Noynoy Aquino na nakita lang niya na, ewan ko kung parang naobserbahan din ng ating mga ibang mga netizens, pero may mga nagko-comment na naobserbahan nga nila. Sabi daw nila, ng mga previous administrations, kapag may mga nag-hekel o nag-challenge sa kanilang presidente, yung mga appointees niya tulad ng mga cabinet secretary, talagang lumalabas para depensahan ang kanilang Pangulo. Ngayon naman, after nangyari sa Canada na hinekel siya at pinagmumura siya, ni isang cabinet secretary, ni isang opisyal na sinama niya, wala man lang dumipensa sa kanya, wala man lang nagsalita para protektahan siya. So parang lumalabas lahat ng mga inupo niya doon, nandun lang, parang makinabang, ganun ba yung parang ganun yung pinapalabas ni ex-secretary Ronald Llamas. Sabi, parang yung mga secretary ngayon, parang wala silang paki sa ating Pangulo kasi hindi man lang sila tumatay, hindi tulad nila daw, nung panahon nila, talagang lahat sila gagawa ng paraan para makadepensa sa kanilang presidente. Ngayon, parang bahala ka. Parang lahat ng mga cabinet secretary ng ating Pangulo ngayon, pinagsasamantalahan siya. Ganun ba yung tamang perception, Dad? Well, may ganung klaseng perception kasi kung titingnan mo, kadalasan, no, yung mga Pangulo natin, mga nakaraan, talagang pagka tinitira yung Pangulo, maraming dumedepensa. Pag-usapan na lang si Pangulong Duterte, di ba? Nung si Pangulong Duterte, pagka may problema, lahat ng mga executives siya talagang nandyan, nagsasalita laban sa mga tumitira sa kanya, di ba? Bukod sa troll army na sinasabi natin, yung mga kanyang tao, yung mga kanyang family members sa kabinete niya, yung mga malapit sa kanya, talagang pinaglalaban siya, pinagtatanggol siya. Kasi nga siguro, iba yung bonding, no? Kasi ganito yan eh. Pagka yung mga tauhan mo, medyo nararamdaman nila na parang meron kayong puso sa isa't isa o talagang meron kayong sinasabi natin pagmamalasakit sa bawat isa't isa, syempre ipagtatanggol ka nila kasi iniisip nila na pag nasaktan ka, masasaktan din sila. Pero pag hindi, parang nilagay ka lang sa pwesto dahil hindi mo naman talaga, wala naman kayong pinagsamahan o wala naman kayong pinaghirapan, so parang walang pagmamahal, walang pagmamalasakit. No? So, wala kaming paki kung masaktan ka, basta kami, nakaupo lang kami. Kung mawawala ka, di mawawala rin kami kasi wala naman kaming paki, di ba? So parang wala kasing parang personal na involvement yung mga leaders, yung mga secretary niya, yung mga kabinete niya sa kanya. Kaya nga parang kung nasasaktan siya, isa lang nga yung nakikita natin matapang magsalita in his favor. No? Si Yusek Claire Castro lang yung nakikita natin. Hindi pa siya cabinet secretary, undersecretary. No? Siya lang talaga yung nakikita natin na pinaglalaban ng gusto ng Pangulo. No? Yung ibang cabinet secretary, tahimik lang. No? Pero kung titingnan mo yung panahon ni
Noynoy Aquino, ay talagang nakita mo na may mga cabinet secretary, sila Mar Rojas, kung sino-sino, talagang pag tinitira yung Pangulo, talagang lumalabas sila at lumalaban sila. Ganun din ang panahon ni Gloria Arroyo, no? Talagang makikita mo, nandiyan sila Secretary Bunyi, nandiyan, tsaka sila yung mga yumaon na rin ng ibang cabinet secretary, talagang lumalaban din para sa kanya. Although may mga tumalikod din sa kanya, no? Pero meron din mga nakikipaglaban para sa kanya, no? So, ganun kasi yung tinatawag nating relationship nga. Kailangan kasi pag leader ka, yung mga i-appoint mo, yung alam mong malapit sa puso mo at alam mong ipaglalaban ka, hindi yung nandyan lamang kasi nga nilagay mo dahil siguro magaling sa isang bagay o whatsoever. Pero at the end of the day, it's not only a question of talent, it's also a question of relationship, no? So kinakailangan meron kang relationship, mapagkakatiwalaan mo, at the same time may abilidad. Hindi naman puro abilidad, hindi rin pwedeng puro relationship lang. Kilala nga kita, mapagkakatiwalaan nga kita, pero wala ka namang abilidad, paano naman kita ipupwesto? Pero kung meron ka namang abilidad, pero hindi naman talaga wala tayong pinagsamahan, delikado rin ako sa iyo kasi hindi mo naman talaga ipagmamalasakit yung ating gustong patunguhan. That's why, as a leader, it's very important that you build relationships with people around you and with people who works with you because at the end of the day, your success is based on that. No? Kahit sa basketball, nakikita natin, di ba? Kaya may team building na sinasabi natin. When you say team building, katulad nangyayari sa Ateneo, no? They go there as a group, they have bonding, they have personal discussions, friendship, brotherhood, fraternity. You fight for each other. You face problems together. So because of that, nakakaroon kayo ng bonding, kayong parang kapatiran, no? Because that's how you build a team, no? That's what we can learn from all this, no? But you cannot just appoint people, sige, gawin mo yan, no? So then wala talagang internal, personal, emotional, psychological, intellectual discussions about what you want to do, where you want to go, so that people around you would know that ano ba talagang gusto mong puntahan? Ano ba yung gusto mo talagang gawin? At are you really serious about that? And you have to show that not only by words, but in terms of your actions, by your treatment, by your relationship with other people around you. Then if they see that you're very sincere and serious about it, then maybe you can win them over to really fight for what you believe in. No? Kasi kinakailangan as a leader, that's what we've learned also from other leaders, you have to define your goals, your visions. You have to identify the direction that you want to go, and you have to tell them the methodology of where you want to bring your leadership, no? So then you tell them the methodology that you expect from each one of them. They have to understand what you expect from each one of them, and they have to also understand what they can expect from you. Because it's not a one-way street, it has to be a two-way street, di ba? That's why kapag kapatira, yung sinasabi nga natin, kahit sa mga Marines, di ba? They're known for that, no? Yung mga Navy SEALs, no? Nobody will be left behind, no? Ibig sabihin, kahit napatay ka na, bubuhatin ka nila. Parang sa ganun, hindi ka maiwan doon sa bakbakan, no? So merong ganun parang brotherhood na commitment na talagang hindi ka namin iiwan pagka lumaban tayo sa bakbakan. So because of that, pag may bakbakan, talagang they fight for each other. So that's what I'm saying, what we learn from leadership, from team building, from bonding, and all the other relationship issues. Dad, masasabi mo bang may direksyon ang administrasyon ni President Bongbong Marcos? Because it seems like initially his campaign was running on unity. And now, maraming nagsasabi na walang unity na ngayon sa gobyerno. It's the very opposite of unity kasi nagsisiraan na sila sa loob ng gobyerno. The president is trying to destroy the vice president. He's having her impeached. And he's also having all of his political opponents put in jail before his friends who have flood control projects. So maraming nagsasabi na parang yung campaign promise niya to unite the Philippines is completely not there. So wala yung direction na yun. And marami rin nagsasabi na it seems na yung direction lang ng ating administrasyon is ipataas lang ang utang ng Pilipinas kasi we are at record high debt levels daw sa Pilipinas. So wala silang nakitang actual vision kay President Bongbong Marcos. Would you agree with that, or would you say na there's a vision, hindi lang siya nare-realize ngayon? Well, I guess that would be too, kumbaga, unfair to the President also. Hindi rin patas yan sa Pangulo. Sabihin natin, una, ang kanyang pinapakulong lamang yung mga kalaban niya. No? Hindi naman patas yun. Kasi nga nakita naman natin na talagang kinakasuhan naman kahit na yung mga malapit sa kanya o kakilala niya. Pangalawa, siyempre pinagkakatiwala din niya yung mga proseso niya sa mga tauhan niya. So ang tanong lang diyan, yung mga tauhan ba niya talaga bang ginagawa yung dapat gawin o baka malalapit din sila sa mga ibang involved kaya nga nadidelay ito. Pangatlo, kung sa vision naman, klaro naman may vision naman. Nakikita naman natin meron siyang sinasabi na gusto niya pataasin ang kabuhayan sa bayan. At gusto, meron naman siyang ganung kumbaga pananaw para sa bayan. Ang nagiging problema lamang yung methodology kasi. Una, pangalawa yung mga tao na nagpapatupad ng kanyang vision. No? Kasi kahit nasabi mo may vision ka, pero kung yung mga tao naman kanya-kanyang galaw, kanya-kanyang, kumbaga sa basketball, kanya-kanyang laro,
kung sino gusto makahawak ng bola, siya yung bida palagi. So, siyempre talagang magkakaroon ng madidislocate, madidiskaril yung tinatakbo ng bayan. No? So, and then, yung sinasabi kasi natin, yung perception nga, kasi ito yung sinasabi natin, perception. Kasi nga, siyempre, kung ikaw hindi ka naman talaga sanay sa pamahalaan, pagkaroon yung mamaya ka, titingnan mo yung ating pamahalaan, siyempre, ang perception mo, ang gulo-gulo naman, puro away na lang, di ba? Puro problema na lang ang nangyayari sa bayan. Nagtataasan ang presyo ng bilihin, gasolina, ang hirap ng kabuhayan, kaunti ang negosyo. Kasi nga kung titingnan mo, yung mga miyembro kasi ng kabinete niya o direksyon ng iba't ibang nilagay niya sa pwesto, iba-iba naman yung kanilang pamamaraan. Di ba? Katulad yan, unang problema, sinasabi natin, trabaho. So alam na nga natin may problema sa kabuhayan at trabaho ng ating mga kababayan. Bakit hindi natin luwagan yung pagpapaalis ng mga kababayan natin para makapaghanap sila ng trabaho sa ibang bayan? Huwag na nating hanapan ng dahilan kung bakit hindi sila pwede umalis muna, kasi maraming problema, kasi baka sila mapunta sa sindikato. Hindi nga, kahit naman dito sila kung walang trabaho, di ba si sindikato rin sila? Di ba? Kasi nga ang taong gutom, wala nang sinasanto yan, di ba? Alam naman natin yun eh. So mabuting may trabaho sila at makipagsapalaran sila, kahit na paano makakatulong sila sa pamilya nila, sa bayan. Merong iba dyan na malalagay sa alanganin. Totoo yun. Alam natin yun. Kumbaga sa kotse, kahit na Toyota, merong at least 3 to 5% na nasisira. Kahit na napakaganda ng sistema. Nangyayari talaga yan. Pero kaya nga meron tayong mga embahada sa abroad. Meron tayong Interpol na nandyan na pwede matakbuhan, mahinga ng tulong kung mga kababayan natin magkaroon ng problema, mabiktima sila ng mga ganyang illegal recruitment o yung mga sinasabi nating mga human trafficking. Pero dahil hinihigpitan mo masyado, mas lalong nababawasan yung trabaho ng ating mga kababayan. Kaya mga kabayan, dito sa Ilocano Defenders Party is pinaglalaban namin na dapat maging edukado ang mga taong bayan. Dahil pag edukado ang taong bayan, malalaman nila kung sino yung mga tamang liderato na dapat nilang ihalal sa bawat bayan, sa bawat senado, sa bawat kongreso hanggang pagka-presidente. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan, kailangan natin ng better leaders in all parts of our government. We need better government employees, we need better government leaders, we need better elected officials. Kaya kung gusto natin na mas maganda ang mga ating quality sa ating gobyerno, kailangan itaas ang edukasyon para sa lahat ng Pilipinas para gumanda ang ating kinabukasan. Ako po ay si Solomon Sayang, ang inyong kuya ng bayan. Ang hangarin po namin sa Ilocano Defenders Party List, mga minamahal kong kababayan, ay imulat ang inyong mga kaalaman sa mga katotohanan para na sa ganon magkaroon tayo ng mas matiwasay na kinabukasan at magkaroon tayo ng isang bayan na ating may pagmamalaki at ipaglalaban. Ako po si Michael Say, yung dad ng bayan.